Jesus, I trust in you. Pagdating ng ikawalong araw, ay tinuli ang bata at pinangalan ng Jesus ang pangalang ibinigay ng anghel bago pa siya ipinaglihi. Sa pagdiriwang natin ng bagong taon, kadalasang nawawaglit ang tunay na pinagdiriwang ng simbahan sa ikawalong araw ng Pasko. Ano ba ang misteryo na pinararangalan natin ngayon sa ikawalong, ikawalong araw ng Pasko? Well, siya sabi ng mabuting balita na sa ikawalong araw Tinuli ang anak ni Maria at pinangalanan siyang Jesus. Ang banal na gawaing ito ay isinakatuparan ni San Jose ayon sa utos sa kanya ng anghel na nagpakita sa kanyang panaginip. Ano ba ang pagtutuli? Well, ito ang paghihiwa ng balat sa dulo ng ari ng lalaki. Di ba ang tawag nating mga Tagalog sa mga hindi tuli ay supot? Hinuhulaan ko lang pero baka kaya supot ang tawag sa kanila ay sapagkat yung balat na iyon sa dulo ng ari ng lalaki ay mukhang supot. At yun ang hinihiwa, binubuksan upang lumabas ang ulo ng ari. So supot. Kaya siguro, tawag natin sa kanila ay supot. Sa aking palagay, hindi na kailangan pang ipaliwanag masyado ito dahil para sa nakararami, pamilyar sa atin ang ritual na ito na kadalasan ay tinuturing nating Ritual ng Pagbibinata, a rite of passage into adulthood. Pero para sa isang Ebreo, hindi Ritual ng Pagbibinata ang pagtutuli, kundi ito'y isang Ritual ng Reliyon na kung saan, ang isang lalaki ay tumatanggap ng tatak ng kanyang pagpasok sa tipanan ng Diyos at ni Abraham. Tinataglay ng isang lalaking Hebreo sa kanyang katawan ang palatandaan hindi lamang ng kanyang pagkabilang sa mga anak ni Abraham kundi pati ang permanenteng palatandaan na siya ay pag-aari ng Diyos. At ang palatandaang ito'y taglay ng lalaki sa pinakamaselang bahagi ng kanyang katawan. Dahil ang kanyang relasyon sa Diyos ang pinakamatalik sa lahat ng kanyang mga relasyon o kaugnayan sa iba. Napansin ba niyo na yung pinakamatatalik nating relasyon sa iba, involved dyan ang ari o ang genitals. Limbawa, ang pagtatalik ng mag-asawa. Okay? involved doon ang ari ng lalaki at ng babae. Di ba? Pinapasok ng lalaki ang kanyang ari sa ari ng babae. Ano tawag doon? Pagtatalik. Napansin yung salita, talik. Kung saan nakukuha natin yung matalik. Sabihin, very, very close, very, very intimate. Ano ang mas matalik pa kaysa sa ugnayan ng mag-asawa simple lang ang kaugnayan natin sa Diyos kaya nga sa ari ng lalaki ay nagkakaroon ng isang permanenteng hindi mabuburang palatandaan ano 'yon ginupit yung pinakadulo ng supot ng ari ng lalaki at ito'y permanente at hindi na makakabalik sa dati. Hindi siya mabubura dahil ang pagmamay-ari ng Diyos sa taong iyon ay permanente. Kahit na takbuhan pa ng taong iyon ang Diyos, kahit na talikuran pa ng taong iyon ang Diyos, pero hindi siya ay pagmamay-ari na nang Diyos Ang ah, paggupit sa balat o supot ng ari ng lalaki ay palatandaan ng paglilinis sa kanyang mga kasalanan. Kaya nga kaya nga ang pagtutuli ay iniuutos na dapat gawin sa ikawalong araw ng pagsilang ng bata. Sa Biblia kasi, ang ikawalong araw ay tumutukoy sa araw ng muling pagkabuhay ni Jesus. Kaya ngayong pag-uutos na dapat tulian ang bata sa ikawalong araw ay isang makapangyarihang hula na nagsasabing magiging lubos ang kalayaan ng tao mula sa kasalanan sa araw ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. So dahil sa karupukan ng ating pagkatao at pagkiling natin sa kasalanan, ang pagtutuli sa ikawalong araw ay palatandaan na ganap nating paglaya sa kasalanan sa araw ng muling pagkabuhay. At bagamat katulad natin si Yesus sa lahat ng bagay maliban sa kasalanan, nagpatuli siya. Di ba tatanda natin? Ang pagtutuli ay palatanda ng paglilinis ng kasalanan. Eh wala namang kasalanan si Yesus pero nagpatuli pa rin siya. Isinilang siya ng babae at namuhay sa ilalim ng kautusan upang palayain ang mga nasa ilalim ng kautusan. Ang pangalang Jesus ay nangangahulugang nagliligtas ang Diyos. Ang pangalang Jesus ay nagsasabi sa atin, sino ang batang ito? Siya ay Diyos. Pangalawa, ano ang gagawin ng batang ito? Magliligtas siya. Jesus, Yeshua, ibig sabihin, ang Diyos ang nagliligtas. Siya ang Diyos na lumiligtas sa atin sa pamagitan ng pag-angkin niya sa kalikasan nating pantao at sa pagpasakop niya sa kautusan. Sa kanyang katawang pantao, tinanggap ni Yesus ang tatak ng pagmamayari ng Diyos Ama sa kanya. Wala siyang kasalanan, siyang walang bahid na korderong pampaskwa na tumutubos sa mga naaalipin ng kautusan upang tayo ay mapabilang sa mga anak ng Diyos. Ang dugong tumulo sa pagtutuling ito ay ang unang patak ng dugo, first blood. Ang unang patak ng dugong ibububo niya bilang pagtupantubos sa atin mula sa kasalanan. Sa halaga ng kanyang dugo, Binili, binili niya tayo mula sa pagkaalipin sa kasalanan para ampunin niya tayo bilang mga anak ng Diyos. Ang sabi nga ng ikalawang pagbasa, upang ipakilalang kayo ay mga anak ng Diyos, pinagkalooban niya kayo ng Espiritu ng kanyang anak upang tayo'y makatawag sa Kanya ng Ama Ama ko. Kaya hindi na tayo mga alipin kundi mga anak. At sapagkat anak tayo ay tagapagmana ayon sa kalooban ng Diyos. At ito yung novelty no? ito yung bago na dinudulot ng Kanyang pagkakatawang-tao. Ito ang bagong pag-aampon sa atin ng Diyos bilang kanyang mga anak. Tatatanda niya yung Pasko, sabi ng pagbasa, sa lahat ng nananalig sa kanya, pinagkaloob niya ang kapangyarihang maging mga anak ng Diyos. Binigyan natin siya ng isang ina. At binigyan naman niya tayo ng isang ama. Okay? binigay natin kay Jesus ang isang kasama natin, isang nanay, taong tao. Para maibigay naman ni Jesus sa atin ang kanyang ama. Ang kanyang ama na nasa langit. Inangkin niya ang ating pagkatao para maitaas niya tayo sa kanyang pagkadiyos. Ito ang kadakilaan ng bagong tipan sa kanyang mahal na dugo. Tinatanggap niya sa kanyang katawan ang matandang palatandaan ng pagtutuli para maitatak niya sa ating kaluluwa ang hindi nabuburang tatak ng Espiritu Santo sa pamagitan ng sakramento ng binyag. Ito indelible mark yung karakter na sinasabi. Karakter. The indelible na hindi nabuburang palatandaan that I am God's son. Kahit na itatwa ko pa yung reliyon na ito, kahit na itakwil ko pa ang Diyos, kahit na sabihin ko pa, hindi na ako naniniwala sa Diyos, hindi pa rin magbabago ang katotohanang ako ay anak parin ng Diyos. Hindi na nabubura ang tatak na iyan. Tawag yan, karakter. Kaya nga hindi na natin kailangan magpatuli sa katawan dahil tinanggap na natin sa binyag ang espiritual na pagtutuli. Hindi lamang balat ng supot ng ari ang pinutol sa atin Pinawi ng Espiritu Santo ang karalitaan ng ating kaluluwa sa pamamagitan ng kanyang pananahan sa ating kaluluwa. Kaya nga, hindi na tayo mga miserableng maralita dahil naging tagapagmana na tayo ng langit. At ang kayamanang minana natin ay ang pananahan ng Espiritu Santo ang Espiritu nagbibigay sa atin ng kakayanang tawagin ang Diyos sa pangalang Ama, Ama ko.